So nandito tayo mga kababayan, bahagi pa rin po ng Office of the Ombudsman dito sa bahagi po ng Quezon City, kung saan ay nagtitipon-tipon po yung ating mga kababayan, no? At yung ating mga attorney at may mga media din dito dahil nga po doon sa isinampang kaso laban dito po sa ating House of the Representative na itong si House Speaker na si Martin Romualdez, dahil nga po dun sa allegedly 241 no 241 billion na budget insertion sa ating national budget. So napakalaking pera po ng inilagay nila, na kung saan doon sa bahagi po mga kababayan ng BICAM ay wala pong mga nakalagay na amount. Kumbaga blanco yung amount doon sa Bicameral Conference Committee, pero pagdating po sa GAA, pagdating po sa General Appropriation Bill hanggang sa General Appropriation Act ay naging kompleto. At yun nga, nasilip ng ating mga attorney kasama ng ating itong Crime Watch natin, no? Citizen Crime Watch, ang 241 billion na pera, no? At ang pera na to mga kababayan ay posibleng mapunta doon sa mga politiko na gagamitin, no? Posibleng gamitin nila dito po sa midterm election, no? Yari na talaga dito yung mga sangkot, lalong-lalo na kasama po yung ilang kongresista. So dalawang kongresista yung kasama sa bahaging ito, no, sa isinampang kaso kanina doon sa bahagi po ng Office of the Prosecutor sa Quezon City. Ngayon dito po ay magtitipon-tipon. Ayun, Martin Colong. Yan. So nakabasa dito, disqualify Lakas candidate Martin Romualdez and AKB candidate Saldico. So ayan, no, si dito pa BBM and Ferdinand Marcos Jr. and Saldico accountable for 2025 monument of corruption and betrayal. Now yan po yung ating mga taga-citizens sa Crime Watch, at ang ating iba pang mga kasama ay nandito po sa kabila. Ayan. So ganun din nakalagay, no? Martin Luther King Saldico. Ayan mga kababayan, no? So nagkaisa na talaga ang ating mga kababayan Pilipino dahil nga po sa hindi na magagandang nangyayari sa ating bansang Pilipinas, no? So hinihintay pa natin yung ibang mga opisyalis, no, na nasa loob na at magkakaroon ng press conference dito, at yun po ang inaabangan ng ating mga media. Ang tabayan na natin mga kababayan. So dito yan sa may Quezon City, yan, the Office of the Ombudsman. Yari na talaga mga kababayan. Kaya pala mga kababayan, ang lakas-lakas nilang mamigay ng ayuda, yung pala merong napakalaking budget, no? Tapos yung mga congressman, kaya pala ang lalakas nila mag-fill up, magpirma doon sa impeachment complaint, kasi talagang malakas talaga sila doon sa ating House Speaker mga kababayan, House Speaker na namimigay ng milyon-milyon, no? Kaya ngayon, yung mga congressman na mga pumirma doon sa impeachment complaint ngayon, nako, nag-aanuhan na sila, nagbabaklasan na sila dahil nga po binabanatan sila ng ating taong bayan. Dahil nga doon sa ginawa nilang pagpirma, na alam naman po natin mga kababayan, ay karamihan sa ating mga Pilipino ay talagang suportado ang mga ginawa, suportado yung pamilya Duterte. Ayun ang mga kababayan, nagpapatuloy po, no. So dumadami at dumadami na nga po dito.
ang mga media dumadami kasi magkakaroon po ng press conference dito at aantabayanan po natin mga kababayan. Sila, Citizen Crime Watch. ayan. Nagsaligaw-ligaw. Ayan. Shout out. Nandito sila, ilan sila, napakadami nila. Dami. Sila nga dito, nandito, naka-uniforme. Hi, salamat sa mga vlogger. Kulong na vlogger. Makukulong na si Romualdez. Sana umira lang justisya, no? Sana umira lang justisya dito sa Pilipinas, ano? Tingnan natin sa ombudsman kung nga talagang Ninakaw ang PhilHealth. Kaya pala tahimik doon sa pagsalita si Romualdez sa sa GAA kasi nga Saan po? sa GAA kasi billion pala. Oo. Bilyon ang nirelease. Oo. Budget for 2025. Kawawa yung taong bayan, no? Wala na. Wala na ako ng Mas lumala. Naubos na ang kaban ng bayan. So, ayan, no? Ano pa? Wala na, zero na. Kawawa na tayo. kailan pa tayo kikilos pag wala na? Oo. Bankrupt ng PhilHealth. Ano pa yan? Susunod na mag-bankrupt. For peace. At sasabihin nila, wala kami bibigay sa inyo kasi walang pondo. Oo. Diba? Di ba sabi nila hindi daw magbabago ang kanang PhilHealth kasi marami daw pera. Ngayon tila may nakikita ko sa balita ma'am na bankrupt na daw. Gaano katotoo 'yon? Paano mangyayari yun na? Paano mangyayari yun? Kinuha lang nga nila yung kinuha na nga nila yung pera sa PhilHealth. Ginawa yung bago Diba? si Kasi Ngayon, mayroon pa daw natitira ma'am na 600 billion. baka plano rin nilang kunin yun. Hindi natin alam kasi pinagluluko lang nila tayo. Di naman sila... Hi, Attorney Trixie. Good morning po. Good morning po. Nandito si Attorney Trixie kaisa natin. Maraming salamat po, Attorney. Attorney, magandang umaga po. Yan nakikisa si Citizen Crime Watch. Ayun po yung kasama natin. Hmm. Ay, pumunta yan doon nung nakaraan pala sa Kapi. Mm. Sa presscon pala sila. So ayan, nagpapatuloy po yung pagtitipon ng ating mga kababayang Pilipino para panagutin mga kababayan itong si Martin Romualdez kasama nung dalawa pang mga kongresista na sangkot doon sa allegedly 241 billion pesos na budget insertion sa ating national budget. No, kawawang Pilipino mga kababayan, kawawang Pilipino walang budget na kasi nga napunta doon sa mga korap na mga opisyalis mga kababayan. No? So sama-sama tayo. Huwag tayong titigil mga kababayan hanggat hindi napapanagot itong mga korap natin mga opisyalis. Kita nyo yan, oh. Yan, oh. Ayan mga kababayan. Hirap makipagsabay na yung algorithm ngayong umaga. So ayan mga kababayan. Inihintay pa natin sa mga oras na to, hinihintay pa natin yung pagkakaroon ng press conference. Hindi natin alam kung dito doon sa kabila o dito mga kababayan. Hintayin pa natin kasi nga nasa loob pa ng Office of the Ombudsman ang mga opisyalis sa mga attorney natin na laban sa corruption, no? Kaya pala ang lalakas talaga ng loob nila na mamigay ng mga ayuda. So yun nga mga kababayan, itong isang kongresista kahahapon, no,
binagsak niya yung kanyang mikropono habang nagkakaroon po ng debate ng kanyang mga kalaban. Binagsak niya yung mikropono dahil nga sinabi niya na nakatanggap nga siya, no, umano ng umano na allegedly, baka sabihin niyo na sinabi talaga na, pero sinabi niya mga kababayan na patungkol dun sa ayuda kung hindi siya pumirma. Kaya ang ating mga kababayang mga Pilipino na nandoon sa event ay pinagsisigawan ng kongresista na ito na sinabi na perma pamor. Talagang galit na galit yung kongresista, no? Ang pangalan ng kongresista ay si Ecleo. Yan, sa part ng Visayas or Mindanao. Ang akala kasi nila mga kababayan ay pakonti lamang ang taga-suporta ni Tatay Digong, ni VP Inday Sara Duterte, kaya inakala nila nakapagpupirma sila ditong impeachment complaint laban kay VP Inday Sara Duterte ay kakampihan sila ng maraming Pilipino. Subalit mali ang nangyayari dahil nga ang kampi ng ating ang kakampi ng Duterte ay ang taong bayan, no? So ayun si Doc Lorraine. Andito mga kababayan si Doc Lorraine. Sinugod na, nagod na. Ayan si Doc Lorraine. Ma'am, kumusta? Naka-live po kami ngayon. Si Attorney Trixie. Oo nga, nag-text lang kami. Okay. Yung update lang, Doc, ano ko lang sa iyo. Pumasok na po nakalabas po natin dito si Attorney Jimmy Bundok at si Scottie Binat. At nauna na po nakita natin doon sa loob si Congressman Alvarez, dating speaker. At ito naman po si Attorney Topacio. At as of the moment, Doc, mayroon na po tayo palang update, no? Oo, nakita ko. Oo, nakita niyo. So, Doc, ano sa tingin ninyo ngayon ang Hindi ko ba sabihin, baka lumabas na sila. sige lang, sige, pag lumabas na sila, May sabihin lang ako, Okay. napakahalaga na gawin natin ito bilang isang bansa. Napakababoy ng kongresong ito. This is the worst Congress headed by the worst Speaker of the House. Hayagan kung magnakaw sa Pilipino. Hindi na nahiya. Tapos nakikipagkuntsabahan pa sa CPP, NPA, NDF. This is a pattern. Yung pagnanakaw sa Pilipino ng kongresong ito na hindi na natin ito pwedeng pabayaan kasi pag pinabayaan natin ito, anong itinuturo natin sa mga anak natin? Ito yung sinasabi natin, we are not Filipinos for nothing. Hindi tayo papayag na sasalingin tayo ng ganito, ng mga kurakot, ng mga binigyan natin ng tiwala natin, na tinatraidor tayo ng ganyan, the worst budget. Diba? Ang sinasabi nila sa atin, kayang-kaya namin kayong babuyin. Pero ang sinasabi natin ngayon dito sa kasong ito, hindi pwede. Hindi ninyo kayang gawin yan sa Pilipino. So napakahalaga na nandito tayo at nagpapasalamat tayo kay Attorney Vic Rodriguez, Attorney Jimmy Bundok, kay Ferdy Topacio, Citizens Crime Watch, former Speaker Bebot Alvarez. Kasi tumatayo sila para sa Pilipino. At tayong lahat dito na sumusuporta. Biro mo pag hindi natin ginawa ito, pag hindi nila ito ginawa, ang sinasabi natin, gawin nyo yan, pwede ninyo kaming nakawan, pwede kahit anong kababuyan, gawin nyo. Tsaka hindi lang nakaw yan. Corruption kills. Marami nang napatay itong mga magnanakaw na ito. Doon lang sa flood control projects, ilan ang nalunod dyan. Pag pumunta kayo sa PGH ngayon, iiyak kayo. Katulad ng nangyari nung pagpunta ko doon. Kasi nung panahon ni PRRD, ang ganda-ganda. 100 million binibigay. Ito ngayon, yung PhilHealth ginalaw. Diba? So ano ibig sabihin na pag pumunta kayong PGH, nakaratay ang mga kababayan nating pinakamahihirap. Nandun sila sa corridor. Yung iba nangingisay pag nagsisseizure kasi wala na talaga. Hindi ginawang priority ito. Ninakawan nitong kongresong ito ang pinakamahihirap nating mga kapatid at ninanakaw nila sa atin ang mga yung bright future ng mga anak natin at ng bansa natin. So tama itong ginagawa natin. We are not Filipinos for nothing at sinasabi natin dito, hindi ninyo kami pwedeng salingin at sinasabi natin ito sa future ng mga magnanakaw. Gawin nyo kung anong gusto ninyong gawin.
pero hindi kami papayag, hindi papayag ang Pilipino. Dito ako I'm so proud, very proud of this moment na pinapatunay natin na talagang duyan tayo ng mga magigiting. Yan ang lineage natin. Yan ang tinuro sa atin ng mga magulang natin, mga lolo natin. We are standing on the shoulders of people, of Filipinos who sacrificed. Ilang buong kasaysayan ng Pilipino, maraming ang nagsakripisyo para sa kalayaan na ito at para hindi halayin ang Pilipino. At dyan tayo tumatayo ngayon. Reaction nyo lang, Doc, doon sa speaking of priority, yung education, bakit yun ang hindi nila priority instead of dito nga po sa DPWH, bakit po yun ang kanilang priority? Unang-una ang DPWH kasi ang Kongreso ay punong-puno ng mga contractors. Alam naman natin yan. Alam natin hindi yan tanga. Number 2, so alam na natin yan, para yung pera pupunta sa kanila, mga magnanakaw, no? Di ba yun yung sinasabi natin na nakita natin? Number 2, kasi itong mga ito, nakita natin dyan sa ayuda na yan. Meron ba silang tinayo kahit na isang eskwela? Alam mo sa mga IPs, mga kapatid nating IPs, kasi umaakat ako ng bundok. Naglalakad ang mga batang IP 2-3 oras lumulusong sa ilog para lang makapag-aral. Doon ba meron ba silang binigay na pera para man lang doon? Wala na yung barangay development program, hindi na umaandar talaga. So ano ibig sabihin, bakit nila ginagawa yan? Kasi itong mga ito, gusto nila mangmang ang Pilipino. Gusto nila naglilimos tayo. Gusto nila ang loyalty natin sa kanila. Gusto nila, pag tinapunan tayo ng pera, na pera naman natin, magpapasalamat tayo sa mga hayop na yan. Diba? So, yan ang gusto nila. Hindi tayo papayag dyan. Pera natin yan. At yung traditional politics, yung patronage politics, padrino, tapusin na natin yan. Ang gusto nating maging bansa parang Singapore, na pag-iwanan na tayo yung sinabi ni Vice President, na pag-iwanan na tayo ng kahit mga kapitbahay natin, mga kapatid natin na nasa ASEAN. Dati ang sinasabi natin, hinahabol natin, Japan, biglang naging Thailand. Ngayon, naunahan na tayo kahit Cambodia. Ang natira na lang Laos. Diba? So napag-iwanan tayo. And the quality of a nation will depend on the quality of its citizens. At ang gusto natin ay ang mga anak natin ay edukado. Kasi yan ang hope, yan ang pag-asa ng ating bayan, ang mga anak natin. Okay. Bukad. Anong ka? Reaction lang po sa si Sandro Marcos kasi yung kauna-unahan sa impeachment ni DPW. Reaction niya po. Sandro, so itong yung tatay niya, no, at saka yung binigay niyang rason, bakit sinabi yung itatapon yung bangkay ng lolo niya. So in other words, personal vendetta. Hindi talaga, at saka si Sandro, sino ba yan? Ano na yan? Sino ba siya? Alipores lang yan ni Martin Romales, nagabigay lang yan ng kape, biglang naging deputy, majority floor leader. Sino siya? Senior pa. Yeah, and senior deputy. And everything that he has, like his father who's a loser like him, everything that he has was given to him. Wala silang na-prove dahil lang sa apelyido na yan na sana magmula ngayon hindi na makakabalik sa gobyerno yung mga yan. So yung Sandro Marcos na yan, ano bang nagawa niya sa buhay niya para maging ganyan siya? Yan ang naging kongreso natin. Dahil lang sa mga apelyido ng mga magulang nila. Pero marunong ba magsilbi yan? Hindi. Ang alam niya ni Sandro mag-party at mag-monopolize ng vape industry. Diba? Yan. At ano pa yung sinasabi niya? Halatang halata na yung sinasabi ng tatay niya na dinipensahan agad ng tatay niya yung impeachment. Yung president na yan, sinasabi niya, he has nothing to do with the impeachment, and yet right away, siya yung nagdedepensa, di ba? At ito namang parang yung ginawa niya doon sa budget, wala naman siyang pakialam dyan eh. Hindi naman siya kongreso, pero agad-agad nagdepensa siya. Si PRRD daw was lying, o doon napahiya siya. Hindi kasi sinungaling si PRRD, hindi siya budol katulad mo. No, buong time na nagsisilbi ako kay President Duterte, ang lagi naming naririnig, ito yung ipinangako ko sa mga kababayan natin. May ibig sabihin sa kanya, yung word of honor. Yan ang mga totoong lalaki, yan ang mga totoong tao.
Na meron sila yan ng character. Pag meron kang ipinangako, gagawin mo yan. So yan ang nakikita natin ngayon. No again, never again to a Marcos. Never. Dok, pahabol na lang. Reaksyon nyo doon sa press conference ni BP Sara na sinabi niyang God save the Philippines.